mo. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Ganun talaga pag hindi kayo inom ng tubig. Ano ka ba naman, Be? Common sense. Anyway, nababalik po ang inyong kadaldalan ng daldalang atleta DJ Marazzoni. Alam mo, di ko na mamawari kung itong sipon ko yung mawawala pa. Hanggat siguro yung panahon mainit. Ay, nako. Kaway-kaway sa mga may allergic rhinitis dyan. Kapit lang po tayo, no? Marami na masyadong nangyayari sa bansa natin. Ano mang gagawin natin? Lipat na tayo ng bansa. Kasi sabi ko sa inyo, kasi kayo elek-elek ng hindi naman kayo sigurado. Ayan. Di ba? Ayan, sisabi na eh. Ayoko na magparinig. Tama na. Back to our topic kanina, no? Which is about ano yung mga options na pwedeng inumin, lalo na ngayong summer season is still on. Yung mga tipong pag nagsasawa ka na sa tubig, well, pwede ka pa rin naman uminom ng healthy beer. Sabi ko nga kanina, pwede, no, sa labat, lagyan mo ng honey pag medyo lasang tinola na. Pwede ka rin naman uminom ng buko juice. Ang sarap kaya ng BJ. You can never go wrong with BJ. O, pwede rin naman, no, saktong-sakto sa may mga sipon. Yan. Saktong-sakto, pwede yan, calamansi juice. Diba? Sarap niyan. Tapos, lalo ito tip ko lang din sa mga gustong medyo feeling or gustong medyo mawala yung bilbil sa tiyan. Yan. On the very first day of the morning. On the very first day of the morning, yes. Una mong gawin ay maglagay ka ng maligamgam na tubig or warm water. Tapos, lagyan mo ng lemon. Yan. Bago ka uminom ng kape, B, sabi ko sa'yo, acidic ka na nga, hiling mo pa magkape. Diba? Doon ka muna sa warm water, tapos lagyan mo ng lemon konti. Tapos maya-maya, mamamalayan mo, bigla ka nang tinatawag ng kalikasan. Yes, ganun po yun. Ganun ang effect kapag ka medyo maasim yung nainom right at the very first start of the... Hangaba! Right at the very start of the morning ngayon. Pagka medyo nakakaramdam ng asim ng ating sikmura, syempre ang tendency niyan, kung hindi ka acidic maganda yan, at least merong agad the proper vowel movement. Vowel? Ano yung consonant movement? Meron ba? Vowel movement. Yan, diba? Para habang nabubugnot ka dyan at habang nakikisyosyo ka dyan sa mga hindi mo naman business, at least, diba, may naiinom kang masarap. Ganun lang yun. O kung gusto mo pa ng usapang masarap at usapang hindi ka iiwanan hanggat hindi ka sumasarap, lagi po kayong tumutok na sa programa ko. It's every 3 to 6 p.m. Pero ako ngayon, exit na, tatakbo na po ako, opo. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Basic. Bigla na Metro's #1 Love Radio Basic!